Nakapanood na ba kayo ng pelikula kung saan may asteroid, comet o meteor na direktang tumatama sa ating planeta? Nako, buti na lang, kathang isip lang ang mga yun. Pero, eto, alam nyo bang meron ng higanting meteorite ang bumagsak dito mismo sa Pilipinas? Nasa na kaya yun? Ito ang satellite image ng lupang kinatatayuan ng bayang Malasiki sa Pangasinan. May ilang netizens na nagsabi na ang pabilog na hukay ay posibleng isang impact crater na likha ng pagbagsak ng isang meteorite. Mananatiling haka-haka ang mga ito hanggat walang masusing pag-aaral sa lugar. Ayon sa mga eksperto, wala pang meteorite impact crater sa Pilipinas. Pero noong 1956 sa kagubatan ng Bondok Peninsula sa lalawigan ng Quezon, nadiskubre ang isang meteorite na may bigat na 888.6 kilos, halos isang tonelada. Ang Amerikano si Harvey Harlow Nininger, isang meteorite researcher and collector, ang nakabili rito. Dinala niya ang meteorite sa American Meteorite Museum sa Arizona. Ilang piraso rin ito ang ibinigay ni Nininger sa University of Arizona. Sa Pilipinas, matagal-tagal na panahon na rin walang naliligaw na meteorite. Pero madalas, nakakakita tayo sa kalangitan ng meteor showers o pag-ulan ng mga bulalakaw. Ang ganitong event ay isa sa pinaka-inaabangan ng mga astrophotographers tulad ng engineer na si Mj Magallon. Paano nga ba nakukuha ang ganitong out-of-this-world na litrato? Mismong si Mj ang magkikwento sa inyo. Abangan! Dahil sa camera phones, lahat tayo photographer na, hindi ba? Pero siyempre, iba pa rin ang kuha ng mga eksperto sa paggamit ng camera tulad ng astrophotographer na ipinakilala ko sa inyo kanina. Ito si Mj Magallon, isang astrophotographer. Kapag may parating na meteor showers, asahan mong isa siya sa mga excited na nag-aabang. Tuwing meteor shower, mas madami kang pwedeng makita na meteor kumpara sa mga ordinaryong gabi. Ang exciting part ng meteor shower ay ang anticipation kasi hindi mo alam kung kailan magpapakita yung mga meteor. At napakabilis na ito mangyari. Hindi mo kailangan ng special equipment to observe and enjoy the meteor shower. Kailangan mo lang ay humiga, magabang at tumingin sa night sky. Licensed electronics engineer si MJ. Pero noong 2017, natuon ang kanyang atensyon sa bago niyang passion, ang astrophotography. Ang astrophotography ay ang pagkuha ng larawan ng mga astronomical objects, celestial events, o mga parte ng night sky. Paborito kong kunan ang Orion Constellation. Pero kapag kukunan mo ito ng larawan, dito magpapakita ang mga natatago ng gabi. Si MJ na miyembro ng Philippine Astronomical Society, ang founder ng AstroPinas, isang online group ng mga astrophotography enthusiasts. Kapag ikaw ay mag-stargazing, bibigyan ka rin ito ng different perspective. Marirealize mo na sa scale ng universe, sobrang liit lang natin. And habang narirealize mo yun, kahit saglit lang, mandiliit din yung tingin mo sa problema. Magandang puntahan ang mga probinsya, tabing dagat, at mga bundok para mag-stargazing. Para sa gusto magsimula sa astrophotography, I highly encourage you to go for it. You will enjoy your time with nature at isa ang bansa natin sa pinakamagandang lugar upang gawin ito. Kita-kita na lang tayo sa shoot. Clear skies!